Skate ako, yung talaga skate. Tapos ano ba? Napasok ako sa fixed gear. May bike din kayo? Oo, nag-fixed gear ako talaga way back 2000. Punta tayo ngayon sa SACKIT Philippines. SACKIT Philippines, gumagawa siya ng mga bags. Pero lately may nakita ko na gumawa rin siya ng bikepacking bags. Pupuntahan natin siya sa kanyang headquarters and try natin siyang interviewin natin. Okay? Right, let's go. Arating na tayo dito, Kilanag sa Block 30. Ako pag tinanong Manila, pagka kaya mong puntahan. Punta mo kasi kailangan kong sukatan yung train. Ayoko manghula. Ang daming nagpapagawa. Hindi ko magawa kasi ayoko manghula ng train na GU. Sabagay, wala talaga kasing standard kasi iba-iba yung geometry ng batalye. Merong walang butas, merong malawak naman yung ano. Nakita ko yung mga bago ngayon na mga bag na ganito. Oo, dami. Nakatornilyo na siya dito. Ang dami. Ko, nako, pa-technical na ng pa-technical yung mga bag Sabi ko. Nga pala si Marvin Corpus, aka Nognog, mas kilala. Nga pala si SACKIT, or sa Facebook SACKIT Philippines. Start ako noong 2011 for fixed gear and skate. Taga Santa Mesa talaga pero nandito na ngayon sa Makati. Dito nag-start yung business namin sa Makati. Actually, walang maisip Oo, totoo yun. Nakita ako sako. Sako, yun yung English ng sak Yung mga gusto mo ilagay. Yun yung impression ko sa SACKIT Kasi yung skateboard ko, kasize yun ng sako. Yung haba, yung sak. Kaya skateboard sak yung tawag ko doon sa lalagyanan niya. Then sabi ko, okay, maganda SACKIT. Parang ilagay mo, ipasok mo or doon nag-start. Actually, marami na tayo ngayon available sa SACKIT PH na mga bags. Meron tayong roll top or yung cargo roll top bags for bikes, deliveries or messenger. Meron din akong pang skate, yung all day backpack. May pwede mong gawing lalagyanan ng skateboard o nagbibitbit. Then mga hip pack, fanny pack, shoulder bags, yung mga small bags natin available, saddle, tool bags, and yung handlebar bags meron tayo. Then eto nga, yung pinapagawa natin, nagko-custom ako sa frame bags. Medyo limited yung custom natin kasi minsan, alam mo na, hindi natin kaya pero hanggat maaari kayanin natin gawin.
frame bag sa mga custom, magdidepende yan. Kasi kung maraming gawa, ipipila natin. Hindi natin masabi kung ilang linggo o ilang araw. Minsan pag walang gawa, pwede mong hintayin eh. Ganun lang kabilis. Pero pagka meron, maghintay tayo ng certain day o weeks. Then yung about sa custom, siyempre si customer lahat masusunod doon. Then ako naman, sisigunda lang kung kaya o hindi yung sa mga custom na ginagawa. Available na bags, wala pa akong available na frame bag. Usually kung ano yung frame mo, doon ko palang gagawin. Doon tayo magbe-base sa frame mo o sa pinapagawa mo. Meron ako mga cut na ibang mga frame. Pwede natin sigurong kung pares kayo ng frame, i-offer ko na kagad. Meron na ako dito, anong kulay, anong gusto mong ilagay sa loob, lining. Talagang ko-custom natin sa'yo kung anong gusto mo, kung ano available ko dito. Available po tayo sa Instagram, yung SACKIT PH or SACKIT Philippines, and Facebook page na SACKIT. Pwede kayong mag-message doon. Sasabihin ko. Palike na lang nung page at saka nung ko. Then check na din yung baka meron kayong magustuhan. And ride safe lang. Yun.